At ito nga pala yung Asbury College dito sa Anda, Pangasinan. Ito yung nag-iisang college school dito sa Anda. Trabaho mo, gumagala ka. Hindi, sasama ko sa... Ginto. May startup. Startup. Hanggang bara. Oh? Stock lang to. Stock is good na. Stock is good. Ba't kargado is life? Bakit pag mga kargada pag long drive? Shoutout na pala sa asawa ko, nailutusan lang akong bumili ng karne ng baboy. Pero yung asawa mo, Ben, nandito na nagbabangking-bangking. St. Nicholas na school dito, private school dito sa Anda. At ito rin yung Catholic Chapel dito sa mismong bayan ng Anda. Itong Anda Bridge pala na to ay tatawagin natin na tulay ng pangarap. Yo, what's up? Magandang hapon. Kumusta naman po kayong lahat and welcome to Lovercad. At sa video pala na to ay magjo-joyride lang tayo. Gamit pala natin itong alaga kong kabayo, si Red. At hindi ko alam kung saan tayo mapapadpad sa ating pagjo-joyride para naman makapag-relax din tayo. Salamat nga pala sa lahat ng mga nanood dun sa mga vlog natin nung pumunta pala kami ng beach kasama yung buong pamilya. At balak pala namin nila bite sa itong Sabado siguro na pumunta sa dagat. Eh habang may pasok pa sila ay gagawa muna tayo ng content at joyride lang muna tayo habang wala pa yung mga kasama natin. Dahil siyempre mas priority natin yung pag-aaral ng tatlo. Kaya nasabi ko lagi, mas importante yung pag-aaral. Salamat pala kayong lahat, mga kalabarkada na. At habang nagkahe tayo, shoutout na pala sa lahat ng mga viewers natin, katulad nila. Shoutout kay Ma'am Rosalina Casas Celeste, kay Gonzales Danya, kay The Fisherman of the S, Pinoy Cooking TV, MJ Eric Adventure ng Palawan, Erika Kalikdan Tabukol, Reynaldo Ortes, Charlie R. Abihero, at kay Tutok Barok. Tutok na pala kayo dyan. At ito nga pala yung Asbury College dito sa Anda, Pangasinan. Ito yung nag-iisang college school dito sa Anda na ang karamihan kasi na kurso dyan ay education. Ganda, para ng sniper ah. Shoutout pala sa lahat ng mga nag-aaral dyan sa Asbury. Bye. Ginagalaan ako mag-vlog na yung araw na to ah. Susulitin natin to kasi minsan lang naman tayong pinayagan na mag-joyride. Kaya susulitin ko itong pagkakataon na to. Sige lang te, aluwak ka lang. Shoutout na pala kay Crison Casas. Wala. Sa trabaho, tapos pumunta kang Bulino. Trabaho mo, gumagala ka. Hindi, sasama ko sa...
Joyrides lang ako. Pamila. Oras ng trabaho ko magkala. Hindi ko na malaya yan. Nakarating na pala tayo dito sa bayan. Namiss patuloy dalawin yung mga kaibigan natin sa may gasolinahan dito sa may sentrum. Matagal-tagal na rin ako hindi nagpapagas doon ah. Duwan kaya natin magpagas ulit doon. Shoutout kay ate ah. Dami saktan na. Sabi ko sa'yo, mapapangit ito nga to eh. Boss, namiss ko lang magpagas. Ha? Kaya pa ng 50 pesos yung full tank. 50 pesos lang. Uy, malakap-lak na boss ah. Matakas yan. Size ng block mo. Anong size ng block mo? Yung black ko, Oh, size ng black. Stock Size? lang yan. stock ko eh. Bale yung ano niya. Stock yan. Pamira. Pilipino ka talaga oh. Ay! Maganda niya, maganda. Nakaon pa ano? Nakaon niya yan. Kailangan natin makapture yung moment. Pa-shoutout sa nag-iisa namin ano. Napakagara ng reader na to eh. May na may vlog? Yung reader mo? Wala. Nasaan? Nasaan na? Papapamura ako sa reader nito eh. Ganda lang reader niya eh. Oh? Pambihirang reader to. Ginto. Ginto to? Ginto? Oh, dito. Oh, ginto. May starter. Starter. Gandang gara. Oh? Ganda. Sok tayo! Starter ng pante, oh. Stock lang to. 62. 60 Stock na. 62 lang to. Pan lang to. Nagpalit kasi ako ng black. Nagasgas kasi yung black ko. Ay, may sabit. O sumabit. Baka may tama na rin yung ano, sigunyan. Hindi ko nga alam. Hindi ko pa napabuksan. Bula ng bula ni Busing. Alam mo wala. O subukan mo. Stock lang to. Stock is good na. Stock is good. But cargado is life. So, bakit pag makakargado pag long drive? 25G lang, 25G. 50-50 lang to. Sa akin 25G lang eh. 25G? O 25G rin to. Ito ka boss. Eh. Alright. Nag-ride song tayo. Ikwenta lang yung pinakas pero ang layo na lang narating eh. Ang bira talaga eh no?
Shout out na pala sa asawa ko, nainutusan lang akong bumili ng karne ng baboy. Pero yung asawa mo, be, nandito na, nagbabangking-bangking. Banking is life. Ay, natin sa labos. Alright mga kalabarkada, bali nandito na pala tayo sa may Anda Bridge. Tatong lalak ng mga baka oh. Ipay. Alright mga kalabarkada, so nakarating tayo ngayon dito sa may Anda Bridge. Ito pala yung nag-iisang tulay na madadaanan nyo na papunta kayo dito sa bayan ng Anda. Oh, pinapinturahan na nila itong tulay oh. A different color. Pero itong Anda Bridge pala na to ay tatawagin natin na tulay ng pangarap. Dahil noon, nung bata ako, lumabas ako dito sa bayan ng Anda. Dito ako duman sa tulay ng pangarap. Napaon-taon ko yung mga pangarap ko. Pero ngayon, bumalik na ako dito sa Anda. Dala-dala ko pa rin yung pinapangarap ko. Hindi pa rin natupad yung pangarap eh. Alright. Pala yung pagitan ng Bulinaw. Ito Bulinaw na yan. Tapos dito Anda na to. Ang tawag pala dyan sa kabila dyan ay Patubig. Tapos dito naman, ito sa Anda, ito yung unang-unang barangay na mararating nyo. Ito yung Malong. Sarap palang tumambay dito. Napakasarap palang tumambay dito. Grabe. Napakalamig ng hangin. Sarap. Parang masarap maglagay ng duyan dito ah. Pambira talaga eh. Boss, shout out! Doon! Shout out! Alright mga kalabarkada na. So, hanap pa ulit tayo ng mga ibang maiba-vlog natin para naman makumpleto natin tong vlog natin. Alright mga kalabarkada na. So, nakabalik na tayo dito sa bayan ng Anda. Sabi ulit eh. Alright, may papakita pala ako sa inyo mga kalabarkada no. Bali, ito pala yung madadaanan natin. Ito pala yung St. Nicholas. St. Nicholas na school dito, private school dito sa Anda. At ito rin yung Catholic Chapel dito sa mismong bayan ng Anda. Na
madadaanan nyo pag galing kayo sa labas. Papasok ng Anda, ito madadaanan nyo. Pwede nyong bisitahin to o pasyalan. Itong St. Nicholas Catholic Chapel. Alright. Tapos, malapit lang din dito yung public market. Dito yung public market ng Anda. Anda Wet Market. Dito. So, pupunta tayo dyan siguro sa susunod na magpa-vlog tayo. Tapos ito naman yung public market. Ayan, pamilihang bayan ng Anda. Tapos may 7-Eleven na rin pala dito sa bayan ng Anda, mga kalabarkada. Eleven. Alright mga kalabarkada, at pauwi na rin tayo. Grabe, napakainit. Kahit na ganitong hapon na, sobrang init pa rin. Ibang iba na talaga yung panahon ngayon. Hindi na katulad sa dati na hindi ganito kainit. Alright mga kalabarkada, so nakarating na tayo dito sa bahay. At siguro dito na matatapos ang vlog natin. So ingat po tayong lahat. At God bless po. So see you po sa next vlog natin mga kalabarkada.